itong oven na to may problema siya, yung griddle niya. Ang pinaka problema ay yung ignition system niya is nagli-leak na. Okay, so ito siya, ito yung pinaka ground niya, ito yung pinaka grounding system. Kumbaga sa ano yan, ito yung pinaka ignition niya. So ayan, so nagli-leak na siya dito. So kaya tinanggal ko na siya at nilinisan. So lalagyan natin siya ng insulation. Ayan. Alright. So let's see. So yun, pagkatapos natin i-insulate kanina, then ilalagay na natin yung original na insulation niya. So pinaka-double. So hopefully gumana siya. Okay, testing muna bago i-fix lahat. Medyo matagal na. Meron siya mga delay up to 10 seconds delay. So before ang problema ay mag-spark dito. So nangyayari, nagkakaroon ng leak dito sa loob dahil carbonized na siya at yan, worn out na kaya insulation. Carbonized na, siguro nabasa rin ng mga oil yun. Kaya yan, pinalitan natin ang insulation. Good job. Okay. So, okay. Naibalik na natin lahat ng screw. Ayan. Naibalik na natin. So, para malakas ang kanyang grounding. Ayan yung mga screw na ito. Balik na natin. So, yung mga support. Then, ilalagay na natin itong
pinaka flat grill niya. So ayan na, ilagay na natin kanyang flat grill. Ang brand pala nito ay ito. Yan. Testing na natin.